Ang mundo ng showbiz ay puno ng mga kwento ng kampyonato, tagumpay, at mga trahedyang hindi malilimutan. Kasama sa mga ito, ang kwento ng isang artista na namatay ng maaga sa kanyang pausbong pa lamang na karera. Isang hindi makalilimutang alaala na naging laman ng mga balita noon ang malagim na pagpanaw ng isa sa mga anak ng isang kilala at veteranang actress sa show business Noong 2003. Ito mga lads, ang magiging topic ko ngayon. Kung gusto nyo ng ganitong klaseng content, mangyaring pindutin lamang ang subscribe button, at e-click na rin ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod kong videos. Halikat, alamin natin ang kwento ng buhay, ng isang pasikat pa lamang na artista. At ang naging sanhi ng malagim na kanyang kamatayan. Pero bago ang lahat, ay isang maikling intro muna tayo. si Marcelino Antonio Carag Soto III, na mas kilala sa kanyang screen name bilang Miko Soto, ay isang Pilipinong matini idol, aktor, teen star, at anak ng singer, actress, radio commentator, TV host na si Ali Soto. Siya ay ipinanganak noong May 10, 1982 sa Metro Manila. Isang talent ng GMA Artist Center, naging TV fixture si Miko, na may mga stints sa mga programang nakatuon sa kabataan ng GMA na click at kahit kailan. Si Miko Soto ay bahagi ng kilalang pamilya Soto sa show business. Siya ay apo sa tuhod ni dating senador Vicente Tito Soto at apo at apo sa pamangkin ni na Marcelino Antonio Soto at Vicente Soto Jr. ayon sa pagkakabanggit ang kanyang mga magulang ay sina Ali Soto at Marcelino Antonio Maru Soto Jr., kapatid ni na dating senador Vicente Tito Soto III, Bal Soto at Vic Soto. Ang kanyang great uncle na si Filimon Soto ay dating senador din ng Pilipinas. Ang kanyang mga pinsan ay ang mga aktor na sina Oyo Boy Soto, Shara Soto, at Dian Soto. Ilan sa kanyang mga naging pelikula ay ang mga sumusunod. Bakit ba ganyan? Ewan ko nga ba darling, noong 2000, na pinagbibidahan nina Vic Soto at Dina Bonnevie. Bahay ni Lola, noong 2001, na pinagbibidahan nina Maneline Reynes, Aiza Seguera at Maxine Magalona. At, Fantastic Man, noong 2003, na pinagbibidahan naman ni Vic Soto. Napasama rin siya sa ilang mga sikat na palabas sa telebisyon tulad ng Click, gumanap siya bilang si Joey na ipinalabas sa telebisyon mula 2000 hanggang 2002. Kahit kailan bilang Itos noong 2000 at kung mawawala ka bilang Dindo noong 2002. Noong 2003 ay napabalitang nahulog di umano si Miko Soto. Mula sa ikawalong palapag ng San Francisco Garden Plaza Condominium, isang kondominium building sa kahabaan ng Boni Avenue, Mandaluyong, kung saan siya nakatira ng apat na taon. Ayon sa inisyal na investigasyon, kasama ni Miko ang pinsan niyang si Oyo Boy Soto, dalawa pang kaibigan, at isang maid sa kondominium. Ayon sa mga ulat, nakita ng isang security guard si Miko, na nakaupo sa railings ng balkonahe. Lalabas na sana si Lamico at kanyang mga kaibigan mula sa nasabing kondominium, subalit, nagtangka di umano si Miko na dumaan at bumaba sa railings, nang may pit umano ang kanyang paa sa isang planter, dahilan para mawala ang balanse nito, at mahulog mula sa kanyang balkonahe, alas 4.50 ng umaga noong December 29, 2003. Agad namang isinugod si Miko sa kalapit na Mandaluyong City Medical Center kung saan idineklarang dead on arrival ito. Namatay ang pasyente dahil sa multiple skull fracture ayon sa lalaking doktor na naka sa nasabing ospital. Mula sa ospital ng Mandaluyong, ay sinubukan pa ng kanyang pamilya na dalhin si Miko Soto sa Makati Medical Center alas 5:45 ng umaga. Ngunit hindi rin siya na-revive ng mga doktor doon. Dinala siya sa morgue ng ospital alas 8:05 ng umaga sa araw ding iyon. Siya ay namatay sa edad na 21 taong gulang noong December 29, 2003, sa Mandaluyong. Ang kanyang libing ay ginanap sa Arlington Funeral Home sa Quezon City. At ang kanyang mga labi ay inihimlay sa Loyola Memorial Park. Sukat para niya ke noong January 3, 2004. Edino Nate naman ng ina ni Meiko Soto na si Ali Soto, ang kanyang cornea, sa I-Bank of the Philippines, sa oras ng kanyang kamatayan. Nakilala naman ng kanyang ina, ang isa sa mga recipients ng cornea ni Meiko Soto, sa isa sa mga episode ng It Bulaga. Anot-ano paman, ang nangyari sa buhay ng ating mga iniidolo, ay hindi hindi kailanman matatawaran ang kanilang mga naging ambag sa industriyang kanilang kinabibilangan na minsan nang nagbigay sa atin ng saya, nagpangiti, nagpahanga, nagpaibig, at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa. O sige, paano? Kuya, Ate Dolores, mauna na po ako. Mm -hmm. Bye, Tito. Bye, Tito. Sige, mga lola.